Ito yung butter coffee. Grabe ko. Babe, I just wanna feel everything. I wanna feel the wind on my skin. I wanna feel the wind on my skin. I wanna feel the wind. Hi guys, naghihintay pa kami ng e-trike kasi nagpatawag pa lang kami. Dapat kasi may kinontrata na kami kahapon na magsusundo sa amin. Pero apparently, nakalimutan niya. So yun, nagpatawag kami ngayon sa baba. I had a lover, never treated me right. Last I heard, he lost his mind. There was another, he up and walked right out the door. No one hears from him no more. I don't know what happened, I don't know where they went, but I bet they won't do it again. I've been watching everything you do. Go ahead and act a fool, I'll let karma come and get you. Think I'm stupid and Order ako ng coffee. Coffee. I ordered 4 cheese flatbread and white chocolate mocha in soy for breakfast kasi hindi ako nakapag-breakfast kanina. Hindi na lumulusot yung straw ko. Wala akong tripod or gorilla pod. Nilagay ko sa maleta. Sarap. Ano ba? Ito kasi yung favorite ko dito sa Starbucks. I swear there ain't nothing better. We're up and we're out in the perfect weather. I just wanna run away with you. I just wanna run away with you. Don't you wanna know that the time's changing? Don't you wanna know that the ride is yours? Don't you wanna roll away? Don't you wanna roll? Itsjoycebuban na coffee. Hindi siya balance na. Dito mag-park. Dito ako nag-park nung nag-Din-Tai-Fung din tayo kasama family mo. Saan ang labas nito? Shuttle's best. Hi guys, we're at Din-Tai-Fung. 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 Forget your feelings, show me you want it. You've been a fan, ain't no more talking. Need you to back it up. Back it up. Oh, you been feeling, body been calling. You know this good shit, you been on it. I need you to back it up. Yeah, back it up.
guys, na-addict na po ako sa inhaler. Hello! Hi! Hi! Guys, di na ako napag-vlog kasi ang bilis lang namin sa Greenbelt. Pumunta kami ng Zara, pumunta din ng... Saan pa ba tayo? Ang dami mo natin puntahan, pero hindi na ako nag-vlog. Tapos ngayon, sila mama, umuwi na sila. So, sasaman ko muna si Adrian na mag-check ng suit. Bakit nga ba ikaw magsusuit? Secret. Para secret ka dyan. Grabe, nakakamiss dito kasi... Dito kami nag-start. Start. Relationship. Yeah. Oh man. So weird, bro. Bro, so, ba't walang audio? Adjust natin. Guys, alam nyo, pag walang camera, bumibirit pa yan. Para ako nasa K-drama. What's wrong with Secretary Joyce? Nab, harap ka. Nab. Hi guys! Today is Feb 25 and grabe, sabog-sabog ko yung buko. Nag-vlog ako. Hindi pa ako nagla-lunch, nag-biskotso lang ako kasi katapos ko lang mag-upload ng YouTube video. Grabe, 1:46 na. Mamaya ito mag-upload ng 6 PM. Medyo mabagal lang yung internet dito. Tingnan mo, 16 minutes. Anyway, so at least tapos na ako. Hindi ako sumama kila mama mag-mall. Grabe yung sacrifice ko para sa inyo. Nakikinood ko na nga lang ng vlog. Ang dami mo pang side comments. I'm fully vaccinated, guys. Yung update lang. Nilibre ako ulit ni Beach. I got cinnamon miruku. Ito yung lagi ko na-order pag magpa-frank ako. Ngayon magbibihis na ako kasi alis na kami. Ako na lang na huhuli. So, be right back. Kalis lang namin ng condo. Ngayon, susundin lang namin chill yung boyfriend ng kapatid ko. Tapos, pupunta na kami ng Rockwell to have our lunch there. Currently in Zara. Mag-fit ako. So, be right back. Nasa Rockwell kami. Kanina di na ako napagsalita kasi pumunta kami sa Zara. After nun, pumunta na kami sa Chili's para kumain ng lunch. Actually, dapat sa Amano kami. Kasi late na kami for our reservation kanina. Ang tagal kasi namin nakaalis sa condo. Hungry na ako kanina pa. Nasa Greenbelt na kami, real quick. Magpapagupit kami ni Papa and kukunin na ni Mama yung shoes na pina-repair niya. Sorry, parang ang gulo nung na-film ko kanina. Umalis kami dito mga 11. Pumunta kami ng Rockwell. We had lunch there, nag-Zara. Dapat magpapagupit kami ni Papa sa basement salon kaso walang available na magkakat ng hair. So, lumipat kami sa Greenbelt. Pumunta sana kami sa Piandre Salon. Kaso, fully booked daw sila for today. So, tomorrow na lang daw. May manlilibre. I'm editing our Bora vlog na hindi ko pa alam kung kailan ko i-upload. Okay, so thank you Jill. Ay, sino ba nagbayad? Ewan ko, thank you Achi or Jill sa pakape. So, eto na guys yung in-order namin. Malapit lang tong store dito sa amin. I think nasarado ata to. Ito yung But First coffee and I will try it. I ordered Vietnamese coffee. Okay, picture natin para naman IG. Taste test na natin ng Vietnamese coffee. Hindi ako papatulugin ha. At siya ang pait. Ano sa'yo? Ice. Butterscotch. Salted caramel. Sige, bitin.
Ba't ikaw may straw, ako wala? Binigay ako sa gusto sa'yo. Okay, so ito parang caramel lang. Okay, back to editing. Currently, 6:08, hindi na ako napag-vlog kanina sa pag-ready ko, but yun, ito yung outfit ko. Okay, take 2. So, both of my top and my bottoms are from Pomelo. And ngayon, nandito na kami sa parking lot. Hinihintay na lang namin yung isa pang driver. Yung isang driver, di na siya sasama sa amin going to Sofitel para iisang van na lang kami going there. Nandito na kami sa Sofitel, hindi na ako nakapag-video. Nag-check-in lang sila mama. Tapos, sinamahan ko. Nalaman ko na lang na hindi nila kami hintay. Kumakain na sila. Ngayon, kukuha pa lang ako ng food. I'm on my way to get my food. Dahan-dahan. Una kong kinuha ay pad thai, yang chow, pork, and then fish. Kain. Kung papansin nyo, nasa parang function hall kami. Tapos nag-request si mama na lumipat kami doon sa may buffet. So we're going. Siyempre, hindi pwedeng mawala ang dessert. Actually, second round ko na ng ice cream. Sa totoo lang, ito lang yung na-enjoy ko. Super sarap. We just finished eating. I'm so busog. Dito kami ngayon sa CR. Look at my outfit. I like my outfit sobra. Ano ba pumayat sa picture?